1 kilometer each. Coco Martin, ayun. Si Tanggol at saka si Cardo Dalisa. Maganda na yung
Pablo na. Yan, Silangan, ang sikat na Silangan. Eh, bobo. Katulad nga po ng mga natanggit natin, hindi na po tayo magtataka kung meron pong mga ganyang sitwasyon dahil nga po sa wala po talagang paglalabas ng Anong ano to? Bago to. sa RDS. Land Cruiser. Tayo yung makalabas Eh? sana ng Malwan sa Mercado, mag-aantay na lang po ng kalamidad bago po mailabas talaga. And it's better talaga na i-stock po natin ang palay kaysa po bigas. That's why mas tumatagal po kasi yung palay na i-stock kaysa po sa bigas. Minsan naman na sinagan at mabulok pag naging bigas na po, administrator. Tama po yun po ang nasundo. Kanya po palay. At saka ang Mindoro po napakalaki. Parang yung area po niya, nagpapakaraming rice po niya. So pag ganon, natural Siya yung to. supply marami. Yung gobyerno, Nalaglag. dahil walang karami, wala talagang lalabas. Ganun po talaga ang sitwasyon natin. Mabalita namin to sa inyong RFA branch manager doon ay 612,000 sacks of palay pa nando sa bodega po. Ngayon break out, no? Tama po yun. Yun po yung total na ng lahat ng nabili natin last year. May back. Yun nga, yung pinakamatagal doon, yung 2 taon, mga nasa 10,180. Pero lahat, yan kaya nga po nung mga nakaraan na may kwento ko na sa inyo na mula ito, sinetal ito dahil yung Uy, Diyos, emergency